Hi guys, John Tweki here, and today itatry natin yung loss scaling app. Ito yung third party app na nagbibigay ng more FPS sa mga games natin. So mas nagiging smooth siya gaya nito. Itong game na to is yung Horizon Forbidden West. Nakita nyo nasa 40 FPS lang siya, no? So ang mangyayari pag ginamit yung app na yon is mas magbo-boost siya ng FPS, mas magiging smooth yung galawan ng game natin, no? So, very skeptical ako nung una rito kasi may mga reviews or may mga comments daw na fake lang daw yung binibigyan niya FPS. No? So, pero nag-check naman ako ng mga ibang reviews. Mostly positive naman yung mga sinasabi nila. So, yan. Itatry natin ngayon. No? Ito yung loss scaling app. Yan. May buy ito sa Steam. I think it's 200 plus, 250 or something. Pero, ayan. Ganyan lang siya. By default, ganyan na itsura niya. No need to configure anything, click the scale. Ayan. Tapos balik kayo sa game. Tapos makikita nyo mag-flicker yung screen natin. Ayan, so makikita nyo, naging smooth naman yung galawan. Tapos yung frame rate natin tumaas na. Yung 70 doon lang siya. 70 plus. Dito sa screen ko, nakita naman yung difference nung galaw niya. Sa ano siya, sa town, okay naman siya. So try natin i-off. Sama, makita niyo ulit. So ayan, medyo naglalag nga yung ano niya. Galaw niya, naging 40 na lang. Settings natin sa game is dito sa display naka 720p tayo pero 16:10 yung resolution, then VSync off, tapos upscale tayo ng FSR quality, then graphics, nilow ko to, yan low, tapos ginawa kong medium yung textures, medium yung level of detail, tapos naka-medium yung depth of field para medyo maganda naman yung itsura niya. Ayan. So nakita niyo yan, 40 plus lang yung FPS natin, tapos medyo lag ng konti, no? So pag ino natin siya ulit, ayan. Scale, tapos balik kayo sa screen. Ayan, nagiging smooth siya. Hindi lang siguro kita rito sa video natin, pero sa live to, sa screen ko mismo, naging smooth talaga yung galawa niya. So yun, ang drawback lang nito is parang nagkakaroon siya ng screen tearing. Dito, labas tayo rito, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayun, na makikita niyo sa face niya, parang nag-ghosting yung face niya, no? Parang nagiging blurred ng konti kapag ginagalaw niyo. Ayan. So, yan lang naman ang ano niya, ang parang minor drawback niya, no? Anyways, ang galaw niya naman is very smooth. Ayan. Okay, so ito pa yung isang game natin, yung Star Wars Jedi Survivor. Ayan, so nakita nyo, nasa 40 FPS rin tayo, no? Nakita natin yung settings niya, in-game, visual. So ito, naka-low lahat naman to. Tapos, naka-window full screen tayo. So lahat yan low. Then, naka-off yung mga motion blur, film grain. Ayan. So, very demanding tong game na to, no? Kahit sa gaming PC, medyo nag-i-struggle to ng konti. Pero anyways, yan. Nasa 40 FPS siya. Tulo ko yung game bar natin. Pero anyways, so nakita nyo naman nasa 40, no? So, try natin i-on yung lossless scaling. Scale. Tapos
magkano yung FPS niya from 35 magiging wait na lang yan. So yan, nakita niyo nag smooth na yung galawan nito. Dito talaga sa recording natin hindi siya pansin kasi ang video natin is naka flat lang siya ng 30 FPS no? So yun ang video ng gamit natin, pero makikita niyo sa screen ko naman yan is very smooth siya yan. Medyo nagbababa rin siya ng FPS, nagkakaroon din siya ng stutter kasi nga very demanding tong game na to. Ayan, ito yung nag-C16 na rin siya, pero smooth yan dito sa screen ko. Ayan. Yeah, pero yun nga, yung ang issue niya lang talaga is yung parang nagte-tearing yung face niya pag pinibilisan niya yung ikot ng camera. So ayun, ayun. Yun lang ang pangit sa kanya. Siguro dahil nga binuboost niya maigi yung frames per seconds natin. Kaya kapag mabilis yung galawan, ayan. Pero kung daan-daan niyo lang nare-rotate yung camera, yan. Hindi naman siya nag-tetering. So yeah, effective naman tong lossless scaling, guys. Sulit na rin siya sa Steam kasi 200 plus lang naman siya, no. So kung may extra cash kayo, yeah, kung gusto niyo ma-boost yung game niyo, yeah, very effective naman siya. Yan, maganda naman siya. Pero kung satisfied na lang kayo ng nakalock ng 30 FPS, wala rin naman problema. Hindi naman siya really recommended or required para sa game. So yun lang, guys. Thank you very much. Ni-review lang natin yung lossless scaling. Sana nagustuhan niyo itong video. And please like and support my channel. Subscribe, share, and God bless everyone. See ya.